Good afternoon, Ma'am Wheng. Hindi ako sa Palawan. Kaya magkuha ako sa inyong gipadala. Nari na lang ko bisag hapon na, Ma'am, kay aron na nakuha na ako. Ibayad na ako sa kong utang nga load. Palit ako sudaan. Hindi ko mag-grocery, Ma'am, kay akong ibayad o pahinlo sa akong farm. May na lang na remembrance akong bulaklak. Ahuwat na lang ko, guys. Ahuwat na lang ko i-release. Bawalay-walay mas. Hangga kobra, oy. Tahang tao, Ma'am Wheng. Tahang tao na. Galin niya. Salamat, Ma'am Wheng, sa pa-birthday ni mo. Pwede ko kadag antipara. Sinilas ko. Ano ko yung sinilas? Na itong tsagang naong. Sige, samsam sa dagat to eh. Palawan. Dali-dali dyan ko kay hapon na. Kabuhi ra ba ko? Waiting po. Inyo Christian, okay. Wheng Nunag yan. Thank you so much. Libre. Palit ko o buwad. Buwad ra akong paliton, guys. Bulad. Pila 1/4 ani doy? 1/4 doy. Mangs. O kanang pinikas nga gagmay. Kana na. Bangsi. Bangsi? Bangsi. Bangsi. 1/4 to. Bulad lang, guys, kay affordable. Guys, nagpalit na ko vitamins. 680. 680 po. Sodium ascorbate 680 siya. Hindi rin ako gipalit sa Manol Pharmacy. Yan, Ma'am Jenny. Ay, Ma'am Jenny. Ma'am Wheng. Ma'am Wheng. Ito na yung binili ko para sa vitamins ng sinusitis ng anak ko. Si nanay, hindi ko nabilhan ng vitamins kasi mayroon pa pala siya. Tinanong ko doon. Kabibili ko lang kasi kay nanay, kaya sa anak ko na lang yung binili kong vitamins para sa sinusitis niya. Ayan, Ma'am Wheng. Thank you very much, Ma'am Wheng. Ayan, 680. Ito na lang yung ko, pa-birthday. Okay na sa akin. Ayan.